Ando ka ya. Ando ka so ikol to. Ya may ayaman to ami singa grabe no un kinja sararay kinay bulo. Marutak. Dito na. Ang bulakan. Ipil. Maluto. Maluto kila. Mga pida na. Kabalag lamig yan eh. Nagayap. Ay, hindi kakasag. Sinisag. Wala. Okay, danon ni sila. Inayos siya oh. Nice ni. Umpad lang ka. Durog. Nice yung dali ng ipon. Hindi, ginawa ng Vicente Miguel kan. Kanto may. 12-0 tayo. O, di ba madyata na eh? Kabalag sa bungay talon. Anong